Hi friends, mga nanay, mga ate, sa mga mahilig magluto, gawa tayo ng baked sushi or sushi bake or tinatawag din nilang Kani Rice. Meron tayong ditong cheesy at meron din tayo ng classic. Super sarap talaga nito kaya talagang nag-trending to lately. Kaya kung gusto mong matry, just watch the full video para sa recipe. Keep on watching friends! Dito sa video na to, ang measurements na ibibigay ko sa inyo ay good for one standard tray. I-adjust nyo na lang kung mas konti or mas marami ang gagawin nyo. Isa sa main ingredients natin ang kani or tinatawag nilang artificial crab sticks. Kung frozen pa to, hindi nyo na kailangan mag-antay ng matagal para ma-defrost. Ilagay nyo lang to sa mainit na tubig ng around 45 seconds. Hindi na natin kailangan pakuluan yung water dahil madali lang itong lumambot. Sabi ko nga, mga around 45 seconds okay na yan. And then after that, iset aside lang natin. And then meron tayong ditong 2 beaten eggs. Fry lang natin to as per normal. Iset aside lang natin to and then pwede na nating simulan yung ating rice. I have here rice vinegar. Kung nahihirapan kayong maghanap niyan, pwedeng alternative ang apple cider vinegar at maglagay lang tayo ng 3 tablespoons. Meron tayong dito 1 tablespoon of sugar. Kung gusto nyo pa ng medyo mas matamis, mag-add lang ng konti. And then, ilagay din natin ang 1 teaspoon of salt. Haluin lang natin to para ma-dissolve. And then, ilagay lang natin sa ating 3 cups of Japanese rice. Pwede rin naman gamitin nyo rin ang normal white rice kung yun ang meron kayo. Once na okay na ang rice, pwede na natin gawin ang ating toppings. I used half ng cucumber and half ng 1 ripe mango. Hatiin nyo lang to ng maliliit na cubes. And friends, marami pa tayo ibang videos. Ililink ko dito ang playlist ng ating recipe videos at ilalagay ko rin ang link sa description box para madali nyong makita. After i-prepare ang ating ingredients, pwede na natin paghaluin lahat. Chinop ko lang sa maliliit ang ating kani sticks or ang crab sticks and you can use 8 to 10 pieces. Then, ang ating Japanese mayonnaise. Normally, ang sikat na brand ay QP. Mag-add lang ng half cup or 1 cup at mag-add lang din ng 100 grams ng cream cheese. So, para sa cream cheese, itong dalawa ang preferred brand ko, but of course, you can use kung anong brand na gusto nyo ng cream cheese. Nag-add din ako ng 200 grams ng ebiko. Medyo pricey to friends pero recommended sa paggawa ng baked sushi. Pero of course, optional lang naman yan. Then, isama na rin natin ang iniwang cucumber at ang ripe mango.
Pwede din tayong maglagay ng iba pang ingredients dito like salmon or tuna para sa iba namang flavor. And friends, remind ko lang kayo na huwag kalimutang mag-subscribe sa Kusina Chubbyhan sa YouTube para sa iba pang videos. Mag-like, mag-comment, and i-turn on nyo na rin ang notification bell para updated sa ating new uploads. Ngayon, hiwain lang natin ang ating fried egg. Ngayon, prepare na natin yung rice. Meron ako ditong furikake or yung rice seasoning. And by the way friends, meron akong nakitang sushi mix sa grocery store na pwede nyo itong gamiting alternative sa rice vinegar. And sa furikake naman, meron din itong iba-ibang flavors na pwede nyong pagpilian. Ilagay lang natin ang furikake sa ibabaw ng rice, and friends, be generous dahil talagang nakakadagdag to ng additional flavor. Next, ilagay natin yung egg. Pwede nyo rin itong isama dun sa mixture kung gusto nyo. Then, pwede na nating ilagay yung mixture na ginawa natin kanina. Spread nyo lang evenly para pantay sa ating tray. I prefer na maglagay ulit ng furikake after ng mixture, pero of course optional lang naman yan dahil naglagay na tayo kanina. And after, maglalagay ako ng cheddar and sharp cheese sa half ng ating tray para classic and cheesy flavors ang isi-serve ko. Kapag okay na lahat ng toppings, i-bake lang natin to ng 25 to 30 minutes ng 170 degrees Celsius. So, eto na. Ready na ang ating baked sushi. Syempre friends, hindi pwedeng mawala ang ating nori seaweeds. Sana nagustuhan nyo ang video na to at makagawa na kayo ng trending na baked sushi. So again friends, para sa more recipes, mag-subscribe lang sa Kusina Chubbyhan. Thank you so much friends! Bye!